ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga hindi tayo nakikita na pinaniniwalaan natin. Pero may mga nakikita naman tayo na hindi natin mapaniwalaan. May kakilala tayo na kahit alam natin na nagsisinungaling ay pinaniniwalaan natin at may mga hindi tayo kilala na kahit harapan ng nakikitang totoo ang sinasabi ay pinagdududahan pa din natin. Ikaw kabarangay, gaano ka kadaling maniwala sa mga bagay na sinasabi sa iyo ng taong hindi mo kilala? Dear Papa Dudut, ako po si Pedro pero mas kilala ako sa tawag na Lolo Pete. Kaya yon din ang itawag mo sa akin. Ako ay 76 na taong gulang na. Medyo nanginginig na ang kamay ko kaya ang pinasulat ko ay ang aking pamangkin habang kinekwento ko sa kanya ang aking kwento. Sa edad kong ito ay kamakailan lang halos nangyari ang lahat ng ito. Noong mga unang buwan ng taong ito, Papa Dudut. Masasabi ko na masaya ako sa buhay ko dahil napagtapos ko na ang mga anak ko na itinaguyod ko mag-isa nang iwan ako ng dati kong asawa. Hindi ko na lamang ikikwento ang tungkol sa kanya bilang respeto dahil wala na din naman siya dito sa mundo. Sa aking kabataan ay nagsipag ako hindi lang para sa mga anak ko, kundi para na rin sa akin at sa ganitong mga panahon ng takip silim ng buhay. Kaya naman masasabi ko na kahit mag-isa lamang akong namumuhay ngayon, ay maayos ang aking estado dahil bukod sa pensyon, ay may ipon ako at nagpapadala pa ang mga anak ko ng pera. May mga asawa na ang mga anak ko at nasa ibang bansa na sila at doon na naninirahan, Papa Dudut. Sinabi ko naman sa kanila na hindi nila kailangang magpadala dahil sapat naman ang aking pera. Pero mapipilit sila kaya hindi ko na din kinontra. Baka sabihin nila ay nag-iisip bata na ako. Alam mo yon, matigas ang ulo. Biro lang. Kinukuha naman ako ng mga anak ko dahil nasa iba't ibang bansa silang tatlo. Ay ayoko magdesisyon kung kanino ako sa kanila sasama para patas. Ayoko namang maging parang basketball na pagpapasapasahan nila. At higit sa lahat ay ayoko din na makaabala sa kanila dahil pamilyado na sila. Kaya naman masaya akong naninirahan dito sa atin ng mag-isa. Madalas kong kasama ang aking best friend mula pa noong nasa mataas na paaralan na kami. Magugulat ka dahil ang aking matalik na kaibigan ay hindi lalaki kundi isang babae. Siya si Leticia. Pero mas kilala naman siya bilang Lola Letlet. 74 na taong gulang. Balo na siya ng 30 taon. Hindi sila nagkaanak kaya gaya ko ay mag-isa na lamang din si Letlet at gaya ko ay maganda din ang naging pag-iipon niya. Meron siyang pensyon, yun nga lang ay walang mga anak na nagpapadala sa kanya. Siya po ang kasakasama ko mula pa noon. May pagkakontrabida si Letlet. Pero dahil nasanay na ako kaya hinahayaan ko na lamang siya. Magsisimula ang aking kwento nang minsan nagpunta kami sa isang grocery. Papa Dudut, medyo mahina na ang tuhod ko kaya kinakailangan kong magdala ng wheelchair para kung sakaling mapagod o sumakit ang tuhod ko ay mauupuan ko yon. Sa bawat labas ko ay si Letlet ang kasama ko. At dahil mas malakas siya ay siya na rin ang nagtutulak ng wheelchair ko, Papa Dudut. Abutin mo nga yung gatas. Bakit ako? Ikaw ang nakatayo eh. Ay, alam mo naman na 5 pulgada lang ang taas ko. Paano ko maaabot yan? Kahit tuntungan pa kita sa wheelchair mo, hindi ko pa rin maaabot yan. Bakit kasi yung nasa itaas ang aabutin mo?
Ayan sa harap mo, may mga nakalagay naman dyan. Yung turo mo kasi nasa itaas. Sana ito nang tinuro mo. Ayan ka na naman, si Katwiran. Porke napahiya ka. Ako pa napahiya. Sinong napahiya sa atin? Alam mo, halika na. Marami pa tayong bibilhin. Abutin mo muna yung gatas. Ayan na. Oh, ilagay mo dyan sa kariton. Anong kariton? Pushcart ang tawag dyan. Ano bang Tagalog ng cart? Halika na nga. Ang aga-aga, ang init ng ulo mo. Nagugutom na ako. Tapusin na lang natin ang pamimili para makakain na tayo. O siya, sige na. Hawakan mo na yung kariton ng pinamili at itutulak ko itong kariton mo. Bahala ka nga, ang dami mong pauso. Ay, ano ba? Ay, patawad. Patawad? Ang laki ng lugar tapos babanggain mo ko. Hindi ko kasi napansin eh. Ano ba kasi ang nakasakay ka sa wheelchair tapos may tinutulak ang pushcart? Ano yan, tren-trenan? Hindi, Tsubibo. Ang talas naman ng dila mo. Bakit, nahiwa ka? Hindi, gusto kong hampasin ng sangkalan. Let. Ano? Anong pangalan yan? Let, bakit? Let? Ano ka, elementary? Ano bang pakialam mo sa pangalan ko? Bakit ikaw? Anong pangalan mo? Bakit ko sasabihin? Uy! Takot sabihin, palibasa, mabantot siguro. Let, tama na yan. Hoy, bruha! Hindi mabantot ang pangalan ko. O ano nga? Bakit hindi mo masabi? Fonza. Bakit? Fonza? Ano yon? Babaeng punso? Let, tumigil ka na nga. Magandang araw, Fonza. Ako si Pete. Pete? Ano ka naman, high school? Baka Pet at hindi Pete ang pangalan mo. Tutal mukha ka ng alagain. Pete ang pangalan niya. Bakit ka ba nakikialam? Kung Pete pa lang pangalan niya, dapat ang pangalan mo Feet. Mukha kang paa. Ha! Mas mukha kang kilikili ng taong hindi naligo ng 4 na buwan. Sira ulong matanda to ah. Oy, mukha matanda ka naman. Bakit ikaw ba teenager? Ang init-init. Naka-overall na kurduroy. Anong overall na kurduroy? Hindi ako naka-overall at lalong hindi ako naka-kurduroy. Ay, oo nga, sorry ha. Balat mo pala yan. Abat, Ano? Let, tama na. Pasensya ka na, Fonza ha. Gutom lang si Let. mukha nga. Anong ibig mo sabihin? Eh di isipin mo. Wisit kang mas matanda ka ha? Let, tara na. Mauna ka na doon. Itulak mo na yung kariton at ako na ang bahala sa wheelchair ko. Sumabay ka na sa akin at huwag kang magpaiwan dyan. Baka isama ka pa niyan sa daigdig niya. Mauna ka na. Pasensya ka na kay Let ha. Mabait naman yun. Mali lang ang gising. Pagsabihan mo yun ha. Mabuti pa lumayo na lang kayo sa akin para hindi masira ang araw ko. Sandali, maaari ko bang makuha ang numero ng telepono mo? Kung ayaw mo naman, kunin ko na lang ang FB account mo. Hoy, ang tanda mo na nagagaganyan ka pa? Magsama kayo ng asawa mo. Baka alis na nga. Sandali, hindi ko asawa si Let. Fonza! Kahit malakas pa ang boses ko ay parang hindi na ako nadinig ni Fonza. Gusto ko siyang habulin pero ang hirap humabol ng naka-wheelchair. Kahit may edad na si Fonza, alam mong maganda siya noong kabataan niya. Pero hindi yun ang nakatawag pansin sa akin kundi ang personality niya. Hanggang makauwi kami ay hindi tumigil ang bibig ni Letlet, galit na galit siya kay Fonza. Tumahimik lamang siya noong kumakain na kami kasi may laman ang bibig niya. Pero matapos noon ay tuloy-tuloy ang paglabas ng inis at galit niya kay Fonza. Ako naman, papadudot kahit nadidinig ko ay hindi ko naiintindihan ang mga sinasabi niya dahil lumilipad ang aking utak kay Fonza. May mga tanong ang utak ko kung makikita ko pa ba siya? Kung oo, malapit na ba kaming muling magkita? Hindi siya maalis sa isip ko. Huli kong naramdaman ang ganitong pakiramdam noong makilala ko si Martina, ang aking asawa. Yun nga lang, iniwan niya ako pero hindi ko sila kinukumpara kundi ang sitwasyon ko lang sa ngayon. Magkaiba sila, sina Martina, mananahimik lang at iiwan ang isang sitwasyon na kabaliktaran naman ni Fonza.
Ganon pa man ay hindi ko talaga may paliwanag kung bakit hindi siya maalis sa isip ko. Si Fonza ay nasa edad 74. Hindi malayo sa edad ko at kaidaran lang ni Letlet. Papadudot, ang mga tanong ko sa isip ko noon ay agad ding nasagot. Nang minsang namamasyal kami ni Letlet ay may nakita akong isang pwesto ng manghuhula. Sabi ko ay baka masagot ng manghuhula ang mga tanong ko tungkol kay Fonza, kaya kahit ayaw ni Letlet ay napilit ko siyang pumasok. Laking gulat ko nang makita ang manghuhula, Papadudot. Halika na. Sandali lang naman tayo. Oh, ayan, walang tao. Sandali lang, lalabas na. Oh, kita mo, may tao. Bakit ba kasi kailangan mo magpahula? May gusto lang akong malaman. Kung may gusto kang malaman, hanapin mo sa libro, hindi sa manghuhula. Alam mo, samahan mo na lang ako. Wala namang mawawala. Anong wala? Mawawala ang pera mo. Para kang naghagis ng pera sa ilog. Bakit naman ako maghahagis ng pera sa ilog? Bahala ka nga, namimiloso po ka na naman. May kukunin lang ako sa kotse, sandali lang. Oo, dito lang ako. Fonza, Madam Fonza, ikaw ang manghuhula? paano mo nahulaan? Manghuhula ka rin? Hindi. Biro lang. Ano bang maipaglilingkod ko sa'yo? Ha? Anong ha? Sabi ko, ano bang tanong mo? Nanghuhula ka? Yan lang ba ang tanong mo? Ang sagot ay oo. Nanghuhula ako dahil ako si Madam Fonza, isang manghuhula. Ang liit talaga ng mundo. Pero sana malaki ang tip mo. Ha? Oo naman. Pwes huhulaan na kita. Sige. Tingnan ko ang palad mo. Pete, ano, tapos ka na ba? Ay, nandiyan na pala yung manghuhula. Teka, kilala kita. Ikaw yung bruha sa grocery. Letlet. Paumanhin, hindi kita kilala. At wala akong balak na makilala ka. Nakikita ko na hindi masaya ang kabataan mo. Ano? Bruha ka talaga? Bruha. Yan ang madalas na i-alias noong unang panahon sa mga manghuhula dahil madalas pinapagkamalan silang mangkukulam. Ay, hindi pa ba? Kaya ko rin naman mangkulam. Tinatakot mo ba ako? Nay, kung magpapahula kayo, hintay muna ha kasi may nauna. Anong nay? Mahiya ka nga, mas mukha kang lola sa akin. Tama na nga yan, Letlet. Nagpapahula ako, oh. Bago kita hulaan, kailangan ko munang maitaboy ang mga masamang elemento. Sige. Ale, pwedeng labas muna kayo. Huhulaan ko lang si Sir. Ano? Anong sinasabi mo? Masamang elemento ako? Wala akong sinabing ganyan. Anong wala? Sabi mo kay Pete, kailangan mo munang itaboy ang masamang elemento, tapos pinalalabas mo ako. Para lang naman sa privacy ni Sir. Ay, sinungaling ka. Madam Fonza, hayaan mo na si Letlet dyan. Wala naman akong tinatago dyan. Loyal ka pala sa misis mo. Ay, hindi ko siya misis. Ibig sabihin tama nga ako, nanay mo siya. Mangkukulam ka? Hindi niya ako nanay. Magkaibigan kami. Ah, alalay! Best friend. Letlet, ano ba? Gusto mo ba dyan na dyan ka o hintayin mo na lang ako sa labas? Dito lang ako. Mahirap na, baka kung ano-anong sabihin yan. Sige na, Madam Fonza. Pwede mo nang simulan. Nababasa ko sa palad mo na maaari kang mapahamak. May mga matagal ka ng kakilala na maaaring sirain ka. Sino yan? Hindi nakasulat sa palad mo pero close siya sa'yo. Ay, sira ulo ka pala eh. Ako lang naman ang malapit sa kanya ngayon eh. Ang ibig sabihin ni Madam Fonza, matagal ko nang kakilala. Ako pa rin yun eh. Te, guilty ka ba? Buisit. Ituloy mo na yan para makauwi na kami. Natapos ang araw na yon ng masaya ako, Papadudot. Pero si Letlet naman ang kabaligtaran. Sinabi ko na babalik ako kinabukasan para magpahula ulit. Sabi ni Letlet na huwag daw akong maging tanga dahil niloloko lamang ako ni Fonza.
Pinilit ko siyang sumama pabalik pero ayaw na niya kaya sinabi ko na ako na lamang mag-isa ang babalik kay Fonza. Sa kanya sinabi na bahala daw ako sa buhay ko. Pero kinabukasan noong paalis na ako ay darating si Letlet at bihis. Tinanong ko kung saan pupunta at sasamahan daw niya ako. Natawa ako kasi akala ko ay ayaw niyang sumama. Kesyo hindi niya daw matiis na malaman na niloloko ako. Kung nandun daw siya ay makokontra niya ang mga maling gagawin at sasabihin ni Fonza. Nang dumating kami ay sinalubong naman kami ng matamis ng ngiti ni Fonza. Hindi siya naapektuhan kay Letlet kahit may sinabi itong hindi maganda tungkol sa kanya. Iba si Fonza, kontrolado niya ang emosyon niya. Nakakagulat Papa Dudut at hindi ko pa sinasabi ang pakay ko ay alam na niya. Alam niyang magpapahula ako, syempre kontra na naman si Letlet. Pag tinitignan ko na naman si Letlet ay tumatahimik siya. Kasi habang papunta kami doon ay nakiusap ako na huwag na niyang awayin si Fonza. Sabi ko na pilitin niyang pigilin ang galit niya. Kaya kada titig ko sa kanya ay tumatahimik siya. Hanggang sa hinulaan ako ni Fonza. Sinabi niya na mag-ingat daw ako at baka kung ano ang mangyari sa akin. Hindi na makakontra si Letlet hanggang sa makauwi kami. Siyempre masaya na naman ako at nakita ko si Fonza at kabaligtaran na naman si Letlet. Pagka-uwi ay sinabihan ko si Letlet na huwag munang umalis at baka kung ano nga ang mangyari. Sinabi pa niya na napaka-utu-utu ko daw at naniniwala ako sa pangi-scam ni Fonza. Kaya naman nanahimik na lamang ako kasi hahaba na naman kung mangangatwiran pa ako. Noong pauwi na si Letlet ay bigla akong nakaramdam ng pagsikip ng dibdib. Nahirapan akong huminga Papa Dudut. Mabuti at nandun pa si Letlet at natawag niya ulit. Natawag niya ang aking driver at tinakbo nila ako sa ospital, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Buong magdamag ay nasa ospital ako. Hindi rin naman umalis si Letlet dahil wala namang ibang magbabantay sa akin. Nahihiya ako sa kanya kasi hindi na niya responsibilidad ang magbantay pa sa akin sa ospital. Pero ginawa niya. Ayun, noong palabas na kami ng ospital, ang dami na namang nasabi ni Letlet. Kesyo kung ano-ano daw kasi ang kinakain ko. Kesyo wala daw akong pakialam sa kalusugan ko. Kesyo alam ko na daw na mahina ang puso ko kung ano-ano pa ang mga ginagawa ko. Natabunan na naman ako ng sermon pero hindi ko na lamang pinansin. Total ay binabantayan naman niya ako. Nang makauwi ay niyaya ko si Letlet na bumalik kay Fonza sa susunod na araw. Mas malaki pa ata sa higante ang reaksyon ni Letlet. Bakit daw kailangan ko na namang magpaloko? Saka ko pinaalala sa kanya na kundi dahil sa hula ni Madam Fonza ay malamang ay mag-isa lamang ako sa bahay at walang kasama nang mangyari ang pagsikip ng dibdib ko. Noong payapa na si Letlet ay saka ko sinabi na magpapasalamat lamang ako kay Fonza. Sinabi ni Letlet na mahina pa daw ako at kailangan ng pahinga kaya wag munang umalis. Pero mapilit ako kaya wala din siyang nagawa dahil ayaw niya naman akong pabayaan ay sumama pa din siya, Papa Dudut. Magandang umaga, Fonza. Madam Fonza. Ay, oo nga pala, Madam Fonza. Bakit ba Fonza? Ano ba yan? Alias mo ba yan? Bakit? Pinakialaman ko ba kung bakit Letlet ang pangalan mo? Dahil Letisa ang buong pangalan ko. Bakit hindi Isyang? Mas bagay sa edad mo. Ang luma mo? Ano to? Dekada 60, 70 at 80? Yung mga babae nga ang pangalan na ng lalaki. May George, Alex, Tom at kung ano-ano pa. Pero babae sila ha? Dami mong sinabi. Bakit hindi mo masabi ang totoong pangalan mo? May pinagtataguan ka ba? Wanted ka ba? Yung imahinasyon mo rin, iba no? Sige, para manahimik ka, ang pangalan ko ay Alfonza.
O ano, malayo ba? Alfonza? Maganda pala ang pangalan mo. Anong maganda sa Alfonza? Anong maganda sa Letlet? Sandali, wag na naman kayo mag-away. Hindi yan ang ipinunta namin dito. Huwag kang mag-alala, Pete. Sanay na ako sa mga ganyan. Marami nang nagpunta rito na ganyan, pero yan ang pinakamalala. Nako, ayoko na lang magsalita. Sa dami ng sinabi mo, ayaw mo pang magsalita, ah? Alfonza. Nasa trabaho ako kaya Madam Fonza ang itawag mo sa akin. Oo nga pala, Madam Fonza. Una, gusto kong magpasalamat kasi nabigyan mo ako ng babala kahapon. Kung hindi dahil sa hula mo, malamang wala na ako. Walang anuman. Bakit, ano bang nangyari sa'yo? Bakit hindi mo hulaan? Shh! Let. Mabalik ako, Madam Fonza. Salamat uli. Ang ikalawang ipinunta ko dito, magpapahula uli ako. Magpapahula o magpapaloko? Ano? Anong sinasabi mo? Wala. Sabi ko pakibilisan nang makaalis na kami at gumanda na ang paligid. Huwag mo na lang siyang pansinin. Ano bang hula mo sa akin ngayon? Nakikita ko sa palad mo na hindi maganda ang bukas mo. Ha? Bakit? May nakikita akong sakuna. Sakuna? Nako naman, nagpapaniwala ka dyan. Hindi ko na itutuloy. Ituloy mo. Huwag mo na lang pansinin si Letlet. Nasira na yung daloy ng energy. Paanong mangyayari? Hindi ko na masasagot kasi naputol na eh. Anong gagawin ko? Mag-ingat ka na lang. Natural, mag-iingat kami. Ikaw wag ka na mag-ingat. Bakit? Kasi para gumaan ang loob ko sa'yo, sasabihin mo na walang masamang mangyayari sa akin. Hindi, kasi ikaw na mismo ang masamang pangyayari. Ang lakas mo talagang mameste. Ano pa ang gagawin ko? Wala na akong ibang mapapayo kasi naputol na ang energy kaya hindi ko na makita kung anong mangyayari sa'yo. Basta mag-ingat ka na lang. Sige. Oh, ano yan? Bakit ang lungkot mo? Hindi naman totoo ang sinasabi ng matandang yan. Sige, kontrahin mo pa kaya lalong lumalala ang pwedeng mangyari eh. Letlet, tara na nga. Eto ang bayad ko. Dinagdagan ko na yan bilang pasasalamat. Ay salamat, balik ka uli. Hindi na. Salamat naman. O paano Pete, hihintayin kita ha? Oo, babalik ako. Pero paano kung may mangyari sa akin? Eto, hindi ko ginagawa to sa iba. Pero dahil mabait ka, pwede kitang bentahan ng pangontra. Ayun! Kapal din naman. Sige, wag na. Bahala kayo. Hindi, bibili ako. Nirarakit ka na lang ng scammer na yan. Hindi na ako magbebenta ng pangontra. Pero paano ako? Hindi ko na masasagot yan. Ang arte mo naman. Magbenta ka na lang nang makaalis na kami. Hindi na. Babayaran ko kahit magkano. 5,000 eh. 5,000? Ano ba yung pangontra mo? Ililigtas ang buong mundo? Di wag na. Bumili ka na, Pete, para makaalis na tayo. Ibibigay ni Fonza ang isang bato. Siyempre, kinontra na naman ni Letlet na kapareho daw ng panghilod niya sa bahay. Sa totoo lang, Papadudot ay mukhang panghilod naman talaga pero gano'n naman minsan ang mga pangontra. Yung kilala ko nga ay kuko ng baboy ramo ang pangontra niya sa mga negatibo. Inuwi ko sa bahay ang bilog na batong yon. Sinabi ni Madam Fonza na ilagay ko daw sa ilalim ng unan ko pag uwi ko na agad ko namang ginawa. Siyempre muli si Letlet ay hindi naubusan ng sarili niyang pangontra. Kung ano-ano ang mga negatibong sinabi tungkol kay Fonza at sa mahiwagang bato. Noong magdilim na ay sinabi ko kay Letlet na magpapahinga na ako. Sabi niya ay doon din siya magpapabukas. May isang kwarto po pala sa bahay na si Letlet lang ang gumagamit pag nandun siya. Kahit 3 bahay lang ang layo ng bahay niya sa akin ay may sarili siyang kwarto sa bahay ko. Kasi madalas dati sa tuwing magkwekwentuhan kami inaabot ng pagod ay tinatamad ng umuwi si Letlet. Kaya doon na siya natutulog. Kaya sinabi ko na mauuna na akong matulog pero alam ko na matutulog doon si Letlet. Hindi dahil sa pagod na siya, kundi dahil kinakabahan siya sa hula. Ang dami niyang kontra sa hula pero siya naman ang mas naniniwala na baka mangyari ang sinasabi ni Fonza. Kinabukasan ay nagising kami ng walang aberya. Ayon na naman si Letlet kesyo
hindi naman daw totoo ang sinabi ni Fonza dahil wala namang nangyari. Kaya ipinaalala ko sa kanya na meron akong pangontra kaya hindi nangyari ang kinakatakutan namin. Hindi pa din nagpatalo at sinabi pa ni Letlet na hindi ang pangontra ang pumigil kundi wala naman talagang mangyayaring masama. Tinanong ko siya na kung wala akong pangontra ay okay lang ba sa kanya na mangyari ang masamang hula. Saka siya tumahimik at niyaya na lamang akong mag-almusal. Nagluto na pala siya. Bumalik ako kay Fonza matapos makakain pero hinintay ko munang makauwi si Letlet para hindi na siya sumama. Sa pagdating ko doon ay sinimulan ko na ang talagang pakay ko sa pagtungo ko doon, Papa Dudut. Good morning, Madam Fonza. Magandang umaga naman. Pero parang pakiramdam ko papangit. Ha? Bakit? Kasi papasok ang kontrabida mong kaibigan. Hindi ko siya kasama. Ayun, kaya pala parang lumiwanag ang paligid. Lumiwanag? Ay sorry, hindi mo pala nakikita kasi wala kang third eye. Third eye? Nakakakita ka din ng multo? Hindi ah. Yung third eye ko para sa aura lang ng tao. Ah, okay. Simulan na natin ang hulaan? Pwedeng mamaya na. Bakit? May gusto sana akong sabihin eh. Tungkol saan? Naku, huwag ka mag-alala. Hindi naman ako napipikon dun sa kaibigan mo. Sabi ko nga sanay na ako sa mga ganon. Hindi tungkol kay Letlet. Eh tungkol saan? Tungkol sa'yo. Ha? May nagawa ba ako? Meron. Pasensya ka na, totoo naman ang hula ko. Namana ko to sa lola ko. Hindi ko maintindihan. Ano bang nagawa ko? Nahipnotismo mo ako. Ano? Alam mo magsimula na tayo. Akin na ang kamay mo. Hindi. Akin na ang kamay mo. Bakit? Ano to, manghuhula ka na rin? Hindi. Basta. Akin na ang kamay mo. Alam mo parang hindi ko na nagugustuhan yung kinikilos mo ha? Wala akong gagawing masama. Bakit kailangan mong hingi ng kamay ko? Basta, magtiwala ka lang. Ayan. Ano to? Sing-sing. Alam ko singsing. Bakit mo inilagay sa daliri ko? Kasi para sa'yo yan. Bakit? Dederetsoy na kita. Kaya ako laging nandito. Hindi dahil sa hula. Kundi dahil mahal kita. Ano ba yan? Kilabutan ka nga sa edad nating ito. Bakit? Sa pag-ibig, walang bata, walang matanda. Pasensya ka na ha. Wala na sa isip ko ang mga bagay na yan. Ganun ba? Akin na uli ang kamay mo. Ay bakit? Babawiin mo ang singsing? Teka lang, pwede ko namang pag-isipan. Oo, pag-iisipan ko tapos mag-usap na lang uli tayo. Hindi ko naman kukunin yung singsing. Makikipagkamay sana ako. Pero dahil sinabi mo na may pag-asa ako, ay sige, kaya ko pang maghintay. Sana humaba pa ang paghinga ko. Nakikita ko na medyo hindi na katagalan ng buhay mo. Pero yung kaibigan mo mahaba pa ang buhay nun. Masamang damo eh. Biro lang. Ano doon ang biro lang? Yung malapit na akong mamatay o yung masamang damo si Letlet? Siyempre yung tungkol sa buhay mo. Matagal ka pa sa mundo. Pero totoong ba sa mga ugali ng kaibigan mo? Hayaan mo na lang si Letlet. Pag nagkaayos kayo nun, masarap maging kaibigan yun. Masyadong maalalahanin. May tanong ako. Ano yun? Bakit hindi maging kayo? Imposible yun. Sobrang magkaibigan kami nun eh. Bakit marami ng mga magkaibigan na nagkakatuluyan ah? Ang sinasabi mo ba, tinatanggihan mo na ang pag-ibig ko? Ha? Hindi pa naman. Salamat at binigyan mo ko ng pag-asa. Simulan na natin ang hulaan at parang nangingilo ako. Bakit naman? Kasi parang hindi bagay yung mga sinasabi mo para sa edad natin eh. Sabi ko nga, walang bata o matanda sa pag-ibig. Sabi mo eh. Handa na ako. Saan? Sa hula mo. Sige. Eto na ang palad ko. Hindi, barahang gagamitin ko ngayon. Ayaw mo na bang hawakan ng kamay ko? Hindi
naman, mas nararamdaman ko kasi ang enerhiya sa baraha. Sige. Eto, may nakikita akong hindi maganda. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit parang tumindi ata yung hula sa akin. May makakaaway daw ako na matagal nang kakilala. Sino kaya? Mabibigo daw ako sa isang binabalak na gawin. Ano naman yung balak kong gawin? Siyempre hindi nakaligtas kay Letlet ang pagpunta na ginawa ko kay Fonza. Kaya para na naman akong bata na pinapagalitan ng nanay ko. Ine-enjoy ko na lamang minsan ang mga pagbubunganga sa akin ni Letlet kasi kahit doon ay bumabalik ako sa pagkabata ko. Pero siguro kaya na-enjoy ko din ay dahil hindi ko naranasan sa nanay ko yung palagi akong pinagsasabihan. Hindi ko alam kung dahil mabait ba ako o dahil napagod na si nanay sa kakabunganga sa akin. Ang tagal na kasi kaya limot ko na. Naalala ko tuloy bigla si nanay dahil sa ginagawa ni Letlet. Mabalik tayo sa kanya. Alam mo Papa Dudut, matapos magbunganga ni Letlet ay sa kanya ako yayayain na kumain. Kumbaga ay parang sopas ang sermon niya bago ang main course. Konsuelo na nga lang po ay masarap siyang magluto kaya hindi ako nawawala ng gana kahit ang kulit-kulit niyang tao. Nagyaya akong magpunta muli sa grocery nang may maramdaman ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nanikip na naman ng dibdib ko. Pero sa pagkakataon na yon ay mas matindi dahil may sakit na akong nararamdaman. Inaatake na pala ako sa puso ng oras na yon kaya mabuti ay nandun na naman si Letlet para itakbo ako sa ospital. Sabi ng doktor ay mabuti na lang daw at naitakbo kaagad ako at malakas ang katawan ko. Kundi ay hindi ko nakakayanin ang nararamdaman kong sakit sa dibdib ko na yon. Ipagyayabang ko lang Papa Dudut, banidoso kasi ako noong kabataan ko. Mahilig akong mag-exercise at mga masusustansyang pagkain lang ang kinakain ko. Bukod pa doon ay hindi din ako nagsubok o natutong manigarilyo at uminom ng alak kung may okasyon. Ang isang boteng serbesa ay sapat na sa akin noon. Kinakabahan ako sa mga nangyari sa akin pero ang mas apektado ay si Letlet. Papagalitan na naman sana ako pero noong sinabi ko na baka na-stress ako dahil lagi niya akong binubungangaan ay napatigil siya. Nagtanong na lamang kung anong gusto kong kainin kaya sobrang napakahalaga sa akin ng pagkakaibigan namin ni Letlet kasi kahit na nag-aaway kami ay hindi siya lumalayo. Magagalit siya pero hanggang tampo lang. Hindi siya umaabot sa galit yung gaya ng ayaw niya akong makita o makausap. Minsan nga galit yon, hindi talaga ako tinitignan buong araw pero ang nakakatawa ay nakikipag-usap siya na may pagtataray pero sumasagot pag kinakausap mo. Yun nga lang ay hindi talaga siya tumitingin. Ayun kinabukasan ay nanakit ang kanyang lieg dahil sa stiff neck daw. Pero sa sobrang concern ni Letlet sa akin ay minsan ay umaabot na siya sa sobra. Magandang hap. Ay, hindi pala. Anong hindi? Tinatanong mo pa. Oy, kung pumapangit ang hapon mo, ako, wasak na wasak ang araw ko pag nakikita kita. Kita mo to. Ang lakas din naman ng tama mo, no? Lugar ko to. Pupunta ka rito, tapos sinong inaasahan mo na nandito, si Barbie Fortesa? Natural ako makikita mo. Nya, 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 nya. Ano ka, 4 na taong gulang? Umayos ka nga. Wala kang pake. Alam mo, ayaw kitang kausap. Nasaan na si Pete, ang tagal namang pumasok? Wala si Pete. Ako lang nagpunta. O kita mo? Ang dami mong kontra, magpapahula ka rin pala. Hindi ako magpapahula. Ay bakit ka nandito? Gusto kitang makausap. Ay paano kung ayaw ko? Bastos ka kung ganon. Bastos agad? Hindi pa pwedeng busit muna sa'yo? Aba, ikaw pang may ganang mabwisit. Nag-a-addict ka ba? Baka ikaw. O siya, tapusin na natin to. Anong sasabihin mo? Layuan mo si Pete. Ay, asawa?
Huwag kang piloso pa, Fonza. Iba din ang linyahan mo eh. Tumigil ka na. Ano bang problema mo? Alam ko na inaakit mo lang si Pete para makakuha ng pera niya. Wow naman, judge ka ba? Masyado kang judgmental ah. Kunyari ka pa, totoo naman 'di ba? Kung yan ang pinaniniwalaan mo, ikaw ang bahala. Tapos hindi ka ba nahihiya ng loloko ka? Hindi lang si Pete, kundi pati ang iba pang mga nagpapahula sa'yo. Wala akong niloloko. Sinasabi ko lang ang nakikita ko. Pwes, sinasabi ko din ngayon ang nakikita ko. Nakakakita ako ng manloloko. Scammer! Magdahan-dahan ka ng pananalita mo ah. Masakit ba? Hindi ako nasasaktan dahil walang totoo sa sinabi mo. Siguro ginamitan mo ng itim na mahika si Pete kaya balik ng balik dito, no? Itim na mahi ka agad? Hindi ba pwedeng ganda ko ang binabalikan niya? Kapal mo. Ano ba kasing problema mo? Ikaw, O wag kang pumunta rito para hindi ka namumroblema. yung pagpunta-punta ni Pete dito ang problema ko. O problema mo naman pala, bakit hindi mo lutasin mag-isa? Lubayan mo na siya. Itong pwesto ko nakatayo dito sa lugar na to. Anong gusto mo, ilipat ko tong buong bahay, mapagbigyan ka lang? Oo, Luka-luka, hindi ko gagawin yon. Sino ka, MMDA? aminin mo na. Niloloko mo lang ang mga nagpapahula sa'yo. Kung manloloko ko, dapat noon pa hindi na nagbabalikan pa yung mga nagpapahula sa akin. Kasi nga kinukulam mo. Ikaw kaya kulamin ko? Subukan mo. Teka, nasan ba yung karayom ko? Hayop kasi sigaw ako. Anong ginagawa ko sa'yo? Kukulamin mo ako. Hinahanap mo na nga yung karayom mo. Lakas talaga ng tama mo. May tatahiin ako kaya ako hinahanap yung karayom. Sinungaling ka talaga. Ikaw ang kulit mo. Pwede ba umalis ka na, baka may dumating na magpapahula? Layuan mo na si Pete, ha? Ikaw ang magsabi sa kanya. Sabihin mo huwag na siyang pupunta rito. Siraan mo na ako para lang mapapayag mo siyang huwag pumunta rito. Talaga? O ayos na tayo? Oo, diyan ka na. Sandali, Bakit? Anong gagawin mo? tumahimik ka nga. Ibibigay ko lang tong singsing na bigay ni Pete. Pakisoli na lang sa kanya. Akin na. Adios. Papadudot nang ibalik sa akin ni Letlet ang singsing ay nagulat ako kung bakit nasa kanya yon. Sa kanya inamin ang nangyari na pagsugod niya. Papadudot sa unang pagkakataon ay naggalit ako ng totoo kay Letlet. Hindi niya dapat ginawa yon. Tinutulungan niya lang daw ako, saka ko sinabi sa kanya kung gaano ko kamahal si Fonza. Alam kong hindi ako sigurado kung maibabalik ni Fonza sa akin ang pagmamahal na yon. Pero sana'y hinayaan niya na si Fonza ang magsabi ng damdamin niya. Hindi yung pinilit niyang ipaamin ang gusto niyang aminin ni Fonza. Saka sinabi ni Letlet na kung talagang mahal ko si Fonza, dapat noon pa ay pinigil ko na ito sa ginagawa niyang panloloko. Papadudot, nanguhula lang naman si Fonza. Kung may mga palpakman o halos palpakman ang hula niya ay hindi dapat ikagalit sa kanya. Kasi hula lang naman ang lahat. Ibig sabihin ay hindi sigurado. Nakita ko na dinamdam ni Letlet ang mga nasabi ko pero hindi ko naman yon sinasadya. Dala lamang ng galit ko yon. Pero unang beses kong nakitang ganon si Letlet. Nagpaalam siya ng nanginginig ang boses at napansin kong nangingilid na ang luha. Nagilty ako noon. Ako naman yata ang sumobra ng oras na yon. Pinilit ko siyang tawagin pero diretso siyang umalis. Pauwi sa bahay niya. Sorry, sarado na. Fonza, Ay, Pete! Ikaw pala! Anong ginagawa mo rito? Sarado na ako, bukas ka na lang bumalik. kakausapin lang sana kita. Tungkol saan? Sigurado namang alam mo na. Hindi ko mahulaan kasi hapon na sarado na ang kapangyarihan ko. Fonza, hihingi sana ako ng pasensya. Saan naman? Fonza, huwag ka nang magmaang-maangan. Nagpunta si Letlet dito kaninang umaga. Ay nako, kailangan pa bang pag-usapan yan? Humihingi ako ng paumanhin. Ikaw na sana ang bahalang magpasensya sa kanya. Mabait naman yun. Minsan nga lang sumusobra.
Hindi naman malaking bagay sa akin ang pagpunta ni Letlet dito. Salamat. Alam kong mabait si Letlet. Paano mo nalaman? Nung unang punta niya pa lang dito, nakita ko ng aura niya. Gaya mo, nakita ko rin ang aura mo. Anong ibig mong sabihin? Alam kong hindi ka naniniwala sa mga hula ko, tama? Ha? Hindi ako nagagalit. Hindi naman sa hindi ako naniniwala. Pero hindi naman talaga ang hula mo ang ipinupunta ko dito. Kundi ikaw. Ganun na rin yon. Pag hindi mo pinapansin ang hula ko, ibig sabihin hindi ka naniniwala. Siguro nga. At alam ko na ako ang pakay mo. Nahulaan mo yun? Hindi. Hindi naman ako manhid para hindi maramdaman yung halatang halata na pagkilos mo. Yun nga lang, pag pupunta ka, pinanghihinaan ka ng loob. Tama? Oo. Sabi ko sa'yo, magaling ako manghula eh. Ngayong ayos na ang ipinunta mo tungkol kay Letlet. Meron ka pa bang kailangan? Oo. Sige, ano pa yon? Gusto ko sanang ibalik sa'yo tong singsing. Para sa'yo talaga yan. Isinoli ko na nga, ibabalik mo pa. Pero binigay ko na to. Hindi dapat kinuha sa'yo ni Letlet. Yan ba ang sinabi niya sa'yo? Na kinuha niya sa akin yung singsing? Oo. Pasensya ka na. Hindi niya kinuha sa akin yan. Ibinalik ko talaga. Ha? Bakit? Dahil peke. Ano? Biro lang. Masyado ka kasing seryoso. Alalahanin mo masama sa'yo ang masyadong ma-stress. Alam mo din yan? Sabihin na nating tsamba lang. Pero bakit mo ibinabalik tong singsing? Dahil sinabi ng konsensya ko na hindi nararapat sa akin ang singsing na yan. May mas nakahihigit na dapat magmay-ari ng singsing na yan. Anong ibig mong sabihin? Sino? Yan ang hindi ko alam. Yun lang ang sinabi sa akin ng konsensya ko. Pero… Walang pero. Ayan, hinulaan na kita. Libreng hula yon, ha? Sarado na! Oh, Letlet! Tuloy! Pasensya na, hindi ko alam na mag-uusap pala kayo. Babalik na lang ako sa ibang araw. Tapos na kami mag-usap. Halika na. Letlet, bakit ka narito? Hindi kita sinundan, ha? Hindi ko talaga alam na nandito ka. Gusto ko lang makausap si Fonza. Anong may paglilingkod ko? Pumunta lang ako para humingi ng paumanhin sa inasal ko kaninang umaga. Pagpasensyahan mo na ako. Makakaasa ka na hindi na kita guguluhin. Paalam. Letlet, sandali! Kailangan ko nang umalis. May kailangan pa akong gawin. Pakinggan mo muna si Pete. Alam ko na ang totoo. Alam kong hindi mo naman talaga kinuha sa kanya tong singsing. Bakit mo sinabi yun? Mabuti alam mo na. Kaya hihingi na din ako ng pasensya sa'yo. Hindi, Letlet. Ako ang hihingi ng pasensya. Nabigla lang ako sa mga nasabi ko sa'yo. Patawarin mo ako. Tapos na yon, nangyari na, nasabi na. Ngayon nagkapatawaran na tayo, maaari na tayong mabuhay ng tahimik. Binabati ko kayo. Paalam. Letlet! Papadudot masama talaga ang loob ni Letlet. Kahit napatawad niya ako ay hindi pa din siya naging tulad ng dati. Hindi na siya nagpupunta sa bahay, hindi na siya nagluluto o nagdadala sa bahay ng niluto niya. Doon pumasok lahat sa utak ko ang hula ni Fonza tungkol sa may makakaaway daw ako na matagal ko nang kakilala. Si Letlet pala yon, Papadudot. Walang detalye pero gusto kong maiayos muli ang mga maling nangyari. At tungkol naman sa isang bagay na mabibigo daw ako na binabala kong gawin. Naisip ko din ay yon ay ang balak na panliligaw kay Fonza. Wala na akong magagawa sa pagtanggi ni Fonza pero may magagawa pa ako para ayusin ang lamat sa amin ni Letlet. Papadudot, sinuyo ko ng todo si Letlet, ako naman ang nagluluto at dinadala ko sa kanya. Hindi naman siya galit at hindi niya ako tinataboy pero iba ang kilos niya, parang kakilala lang niya ako at hindi na gaya ng dati na malalim ang pagkakaibigan. Papadudot, doon ko naramdaman ang bagay na matagal kong sinayang. Papadudot, mahal ko pala si Letlet. Hindi lang bilang isang kaibigan kundi mas higit pa. Dinadasal-dasal ko noon na sana'y hindi pa huli ang lahat. Na sana'y maramdaman din ni Letlet ang nararamdaman ko para sa kanya.
Nang magtapat ako kay Letlet ay umiyak siya. Hindi ko malaman ang gagawin. May nasabi ba akong hindi maganda? Mali ba ang pag-amin ko? Doon ko nalaman na matagal na din pala akong mahal ni Letlet nang higit pa sa binabala ko o ibinabalik ko sa mga ipinapakita niya sa akin noon. Balik sa dati ang relasyon namin pero hindi na bilang magkaibigan kundi bilang magkasintahan na. Marami na ang hindi na mangyayari para sa relasyon namin. Pero ang importante ay kung gaano kami kasaya sa isa't isa ay sapat na. Naging kaibigan namin si Madam Fonsa na madalas na ding nai-invite sa bahay para kumain at magkwentuhan at hindi na rin talaga naghahanap ng karelasyon si Fonsa. Masaya na siya kung ano ang meron siya. Isang beses habang kumakain ay biglang nanghula si Fonsa na may nakikita siyang malaking selebrasyon. At sa nakikita niya ay lamang daw ang kulay puti sa paligid. Papadudot, isa lang naman ang ibig sabihin ng pangitain na yon. Sana ay maisaayos namin sa lalong madaling panahon ng aming pagpapakasal. Salamat po Papa Dudut sa pagbibigay daan sa aking kwento at sa pagtatampok nito sa Barangay Love Stories. Maraming salamat din po sa Barangay LS, nawa ay pagpalain kayo ng husto. Ang inyo pong forever kapuso at kabarangay, Lolo Pete. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtitiwala sa ibang tao ay kadikit na rin ng pag-iingat para sa ating sarili. May ibang tao kasi na mapagsamantala at naghihintay lang ng oras para magawan tayo ng masama. Ikaw kapuso, minsan ka namang ginawa ng masama ng taong pinagkatiwalaan at minahal mo. Dear Papa Dudut, kumusta po kayo at ang buong staff ng paborito kong programa na Barangay Love Stories? Sana ay nasa mabuti kayong lagay pati na ang ating mga kabarangay na nakikinig ngayon sa Barangay LS. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Abby. Hindi ko tunay na pangalan. 29 years old na ako at nakatira dito sa Tarlac at bago ko ipagpatuloy itong sulat ko ay gusto ko na ring ipaalam na marami akong impormasyon na sinadyang baguhin dito para maingatan ang aking personal na buhay. Panganay po ako sa 3 magkakapatid at nagtatrabaho si Papa sa malayo at may tindahan naman kami ng mga pang-almusal at merienda sa tapat lang din ng bahay namin. Kaya kapag wala akong pasok sa school, ako talaga ang nagbabantay doon dahil madalas na nagluluto si Mama. Pansit bato, palabok at mahablangka ang best seller naming paninda. Kaya yon ang hindi nawawala sa niluluto ni Mama. Hindi naman kami masyadong nakakaangat sa buhay, Papa Dudut. Sakto lang pero naibibigay ni na Mama at Papa ang pangangailangan naming mga anak nila. Minsan nga kapag mataas ang nakukuha kong grades noong nasa college na ako, binibigyan pa nila ako ng extra na allowance. Kaya naman mas ipinagbubuti ko ang pag-aaral ko para masuklian ang ginagawa nila para sa aming magkakapatid, Papa Dudut. Hi Beshi! Pabili naman ako ng pansit bato sa puto. O sige, ilang order ba? 2 pansit bato at 3 puto, Beshi. Okay, sandali lang ha. Hi Abby, pabili naman ng mahablangkat pansit ba to? Ilang order sa'yo, Dennis? Tig-isang order lang. O sige, sandali lang ha. Ito na, aayusin ko na yung mga order mo. Uy Beshi, nauna ako umorder.
Bakit inuuna mo pang asikasuhin ang order ni Dennis? Mamaya ka na, Beshi. Hindi ka naman nagmamadali eh. Okay lang naman kahit unahin mo ng order niya. Hindi rin naman ako nagmamadali. Ano ka ba? Ayos lang yun dito sa kaibigan ko. Saka magchichikahan pa naman kami dito sa tindahan. Kaya okay lang na unahin na kita. Di ba, Beshi? Oo na, bilisan mo na lang dyan at baka mainip pa tong si Dennis. Oo, eto na nga. Ang dami mo kasing daldal eh. O Dennis, narinig mo ha. Okay lang daw na unahin kita. Sige, kayong bahala. Eto na ang order mo, Dennis. Dinagdagan ko na yung pansit bato kasi alam ko na paborito mo yan. Ikaw talaga. Baka mamaya mapagalita ka na naman ng mama mo. Hindi yun. Kasi suki ka naman dito sa tindahan namin. Kaya gustong gusto ko na dito bumibili ng almusal eh. Kasi sulit palagi ang order ko. Eto palang bahid ko. May sukli pa yan pero keep the change na lang. Nox naman, may patip pa talaga. Thank you. Wala yun. Sige na, alis na ako. Bye! Ingat ka, Dennis. Bye! Ingat ka, Dennis. Bye! Uy, ano ka ba? Tigilan mo na nga yung panggagaya mo sa akin para kang tanga dyan. Eh, ikaw dyan eh. Ang arte-arte mo. 2 piso lang naman yung sukli na hindi niya nakinuha. Pero yung ngiti mo pang 20 pesos na tip. Saka pwede ba? Ikaw ang tumigil sa ginagawa mo? Ha? Ano sinasabi mo dyan? Huwag ka nang tumalak dyan. Ito na aayusin ko na yung mga order mo. Sus! Kunwari pa to. Eh halos lumabas na nga yung planetang Mars sa malamundo mong pagkakangiti kay Dennis. Halatang halata na bigla kang kinabag sa kilig kanina eh. Grabe ka naman, Beshi. Hindi naman ako masyadong kinikilig sa kanya. Hindi raw pero kulang na lang siya ang pagtakali mo ng order niya sa dami ng pansit na binigay mo sa kanya. Ano ba talaga nagustuhan mo dyan kay Dennis? Bakit? May itsura naman siya. Kahit kargador siya ng mga gulay at isda sa palengke, ang ganda naman ng pangangatawan niya. Maganda nga ang pangangatawan. Pangit naman ang muka. In short, hipon siya. Kain katawan, tapon ulo. O ikaw kanina mo pa nilalait si Dennis. Saka hindi totoo na pangit ang mukha niya. Siya kaya ang pinakagwapong kargador na nakilala ko. Ewan ko sa taste mo, Beshi. Malabo na ba mata mo? Pwede ba ipa-check up mo yan? Pero payo lang ha. Huwag kang masyadong pa-easy to get. Konting hinin naman. Hindi yung halos ipagduldulan mo na kay Dennis ang sarili mo. Halata tuloy na bibigay ka kagad kapag niligawan ka niya. Kaya konting pigil naman sana ng kilig sa katawan, Beshi. Papa Dudut, may malapit na palengke sa amin kaya ang mga kargador doon ay madalas na customer ng tindahan namin. Isa na nga sa mga suki namin ay si Dennis na medyo matagal ko na rin kilala noon. Sa dinami-dami rin kasi ng kargador na customer namin ay siya talaga ang pinakagwapo sa paningin ko. Matangkad siya, matipuno ang pangangatawan, hindi katangusan ng ilong pero ang ganda ng mga ngipin. Yun din talaga ang pinakagusto ko sa kanya. Sa paminsa-minsa na pagbili niya sa tindahan namin ay nakakakwentuhan ko na rin siya, Papa Dudut. Lalo na kapag mag-isa lamang ako sa tindahan kasi mas nagtatagal siya doon. Nakwento niya na 25 years old na siya noon. Hindi nakapagtapos ng high school at sa ibang probinsya talaga siya lumaki. Nagkataon lang na may kamag-anak siyang nag-offer sa kanya na magtrabaho doon sa lugar namin. At dahil may mga kapatid siyang nag-aaral sa kolehiyo ay tinanggap niya para makatulong umano siya sa pamilya niya. Hindi lang naman kasi talaga itsura ang nagustuhan ko kay Dennis, kung hindi pati na rin ang ugali niya. Ramdam ko na mabuti talaga siyang tao dahil sa mga kwento niya sa akin, Papa Dudut. Hi, Abby! Hi din, Dennis. Tinanghali ka yata ngayon. Oo, kasi ang sakit ng ulo ko kanina. Kaya hindi rin ako nakapasok sa trabaho. Bakit? May sakit ka ba? Masama pa rin ba ang pakiramdam mo hanggang ngayon? May gamot kami dito. Ano bang kailangan mo?
Wala akong kailangang gamot, Abby. Medyo okay na rin naman ang pakiramdam ko ngayon. Sigurado ka ba? May gamot naman kami dito. Pwede naman kitang bigyan kung sakali. Hindi na kailangan kasi pwera biro, okay na ako ngayon. Medyo sumakit lang ang ulo ko dahil sa hangover. Naparami yatang inom ko ng alak kagabi. Ayun naman pala. Akala ko kung ano nang dahilan ng pagsakit ng ulo mo. Medyo naglabas din kasi ako ng sama ng loob sa mga kasama kong uminom kagabi. Kaya hindi ko na malaya na ang dami ko na palang nainom. Tungkol saan ba yung sama ng loob mo? Tungkol ba sa mga katrabaho mo? Hindi sa kanila. Eh kanino? Naku, ang dami ko ng tanong. Kung ayaw mo magkwento, ayos lang naman. Sino ba naman ako para kwentuhan mo ng mga personal na nangyayari sa buhay mo, di ba? Ano ka ba? Magkaibigan na tayo, Abby. Kaya magkukwento talaga ako sa'yo. Ang totoo kasi, nakasagutan ko ang tatay ko nung tumawag ako sa kanya sa probinsya. Nalaman ko na nilustay niya pala yung perang inutang ko para ipampagawa sana ng kusina ng bahay namin. Baka naman may importante lang na pinagkagastusan ng tatay mo. Kailan pa naging importante ang sabong para ubusin niya ang pera namin dun? Ginastos niya pati na yung pang-tuition dapat ng kapatid ko na nag-aaral sa college. Grabe, nakakasama nga ng loob yung ginawa niya, Dennis. Oh, di ba? Sino ba namang hindi magagalit kapag nalaman yun? Inutang ko na nga lang ang pera na yun eh. Tapos ipapatalo niya lang sa sabong. Nabaon na nga ako sa utang, tapos pati budget sa sarili ko, pinoproblema ko na rin ngayon. Ay, pasensya na, Abby. Sa'yo ko patuloy na ilabas tong mga sama ng loob ko ngayon. Wala yun. Willing naman ako makinig sa mga problema mo. Parang puro problema na nga lang ang kinukwento ko sa'yo eh. Sa bagay, wala namang magandang nangyayari sa buhay ko. Huwag mong sabihin yan, Dennis. Sigurado naman ako na may maganda ring nangyayari sa'yo. Pero siguro, hindi mo lang yun napapansin. Siguro nga, kasi lahat na lang na nakikita ko puro malungkot. Ang totoo, ikaw na nga lang ang nagpapasaya sa akin ngayon eh. Ha? Ako? Oo, yung mga ngiti mo at masasayang bati mo sa akin. Hindi mo alam kung gaano mo napapagaan ang loob ko sa tuwing natataon na ikaw ang tao dito sa tindahan nyo. Kaya, thank you Abby, kasi hinahayaan mo na makausap kita ng ganito. Naku, hindi mo naman kailangan magpasalamat. Basta kung kailangan mo na makakausap, nandito lang ako sa tindahan. Maiba ako. Ano palang gusto mong kainin kasi may natira pa ditong puto sa kapalabok? Palabok na lang para makatipid ako. O sige, sandali lang ha. Eto na ang order mo. Saka huwag mo na ring bayaran yan. Libre ko na yan sa'yo. Hala, seryoso ba? Nakakahiya naman. Okay lang yun kasi konti lang din naman yan. Ganun ba? Ay naku, salamat. Pero, Abby, kakapalan ko na rin ang mukha ko ha. Nandito na rin naman ako ngayon eh. Pwede bang mangutang ng pera sa'yo? Ha? Magkano ba ang kailangan mo? 500 sana. Pang budget ko lang ngayong linggo. Nasa aid kasi talaga ang pera ko na magpadala ako kina tatay sa probinsya. Ibabalik ko rin kaagad sa susunod na linggo pag sweldo ko. Pero kung wala kang extra dyan, okay lang naman. Naiintindihan ko kasi alam ko na hindi pa talaga tayo, di pa tayo ganun ka-close para pahiramin mo ako. Dennis, ikaw na ang nagsabi na magkaibigan tayo, di ba? Kaya ayos lang sa akin kung mangutang ka. Ibig sabihin, mapapahiram mo ko ng pera? Oo naman. Walang problema sa akin. Kasi ibabalik mo naman, di ba? Kaya papautangin kita. Grabe! Thank you, Abby! Sobrang swerte ko talaga na kaibigan kita. Thank you talaga! Alam ko na hindi ko dapat pinautang si Dennis Papadudut. Parang nababasa ko na sa isipan ko ang mga komento ng mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Pero naawa rin kasi talaga ako sa kwento ng buhay ni Dennis. Alam ko kasi na breadwinner siya at wala siyang ibang malalapitan noon kung hindi ako lamang. Kaya ayoko siyang pagdamutan ng tulong. Mabait naman siya sa akin kaya ibinigay ko ang tiwala ko sa kanya at isa pa, gusto ko talaga siya noon. Kaya hindi ko siya natanggihan Papadudut. Lalo na noong parang nagpapaawa ang mukha niya. May kumikirot sa puso ko kaya lumambot kaagad ito at pinautang ko na kaagad si Dennis.
Pero galing naman yon sa sarili kong bulsa, Papa Dudut. Kaya hindi ko na rin yon pinaalam pa kay Mama kasi sigurado ako na pagagalitan niya ako sa ginawa ko na pagpapautang kay Dennis, Papa Dudut. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, binalik din naman kagad ni Dennis ang perang inutang niya sa akin. Labis din siyang nagpasalamat sa akin noon tapos ay binilhan pa ako ng ice cream nang may dumaang naglalako sa tapat ng bahay. Niligtas ko raw kasi siya sa pagkakagutom ng linggo na yon kaya dapat lang daw na makabawi siya sa akin kaya niya ako nilibre. Dahilan din yon para mas lalo ako magtiwala sa kanya at mas maging close pa kami sa isa't isa. Madalas tuloy ang pagtambay niya sa tindahan namin kapag ako lamang ang nagbabantay. At kapag nandun si Anton ay pinapalis ko kaagad ang kaibigan ko para makapagsolo kaming dalawa ni Dennis. Bago pumasok at pagkagaling ko sa eskwela, sa tindahan kaagad ako tumatambay, Papa Dudut. Natutuwa naman si Mama kasi nagagawa niya ang ibang mga kailangan niyang gawin kapag nasa tindahan ako. Akala pa niya ay manghihingi ako ng extra allowance sa kanya kaya ako nagsisipag. Pero ang hindi niya alam, gusto ko lang talaga na makausap si Dennis. Kaya ako nagpipresenta na magbantay kapag may tinda kaming almusal o merienda, Papa Dudut. Tagal magbakasyon, no? Agree ako sa'yo, Beshi. Parang ang bagal ng paglipas ng mga araw ngayon. Kaya nga eh. Sana mag-finals na para maramdaman na natin ang bakasyon. Kinakabahan na nga ako sa finals eh. Kasi pagkatapos nun, magpo-fourth year na tayo. Mas mahirap na ang mga subject natin pag nagkataon. Lahat naman kasi mahirap sa umpisa. Pero kung seseryosohin natin ang ginagawa natin, mababawasan ang hirap na pinagdaraanan natin. Ang lalim naman ng sinabi ng Beshi ko. Totoo naman ah. Palibhasa, puro boylet ang inaatupag mo, Beshi. Correction lang, marunong ako mag-budget ng oras ko. Ewan ko lang sa'yo. Hala? Wala naman ako love life. Kaya wala akong time na kailangan budgetin. Wala ngang love life. Pero kung umarte ka dyan kapag dumarating si Dennis, daig mo pa yung mga babaeng malapit ng ikasal sa kilig mo. Ewan ko sa'yo. Ang dami mong napapansin sa akin, Beshi ah. Hi Abby! Kumusta? Ay, speaking of the devil. Shh! Tumahimik ka nga dyan, Beshi. Ano yun Abby? May sinabi ka? Wala. Ang sabi ko, ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta? Parang 2 araw kaya tang hindi nakadaan dito sa tindahan namin. Wow! Bilang na bilang ha? Beshi, sabi ng tumahimik ka eh. Sige, pauwiin kita. Ayun nga, Dennis. Parang hindi kita nakita nitong mga nakaraang araw. Oo nga eh. Kasi sinama ako ng isang tropa para makaraket dun sa ginagawa nilang bahay. Kailangan daw na magbubuhat ng mga materyales na ginagamit ng mga construction worker. Mas malaki ang bayad kaya kinagat ko na rin. Kaya naman pala. Ano palang bibilihin mong merienda? May mahablang ka pa ba? Tsaka pansit ba to? Oo, meron pa dito. Ipagbabalot na kita ng tig-isang order. Ayun! Buti naman at hindi ako naubusan ngayon. Wala rin namang masyadong bumibili kapag araw ng Sabado. Eto na order mo. Salamat! Teka lang, kukunin ko lang sa bulso ko yung pambayad ko. Hala! Naku! Nakalimutan ko pa yata. May problema ba, Dennis? Nakalimutan ko kasi yung wallet ko eh. Okay lang ba na balikan ko na lang tong order ko mamaya? Kung gusto mo, kunin mo na tong pagkain tapos bukas mo na lang bayaran kapag bumili ka ulit dito sa amin. Nakakahiya naman kung utangin ko pa tong pagkain. Okay lang, marunong ka namang magbayad eh. Sige, bukas ko na lang bayaran to kapag dumaan ako dito sa tindahan nyo. Thank you ulit, Abby. Bye. Nakakaloka ka talaga, Beshi. Bakit na naman? Kulang na lang,
Buong tindahan na yung ibigay mo sa Dennis na yun dahil sa pagpapakyut mo sa kanya. Hindi ko naman binigay yung pagkain ng libre sa kanya. Narinig mo naman, di ba? Utang yon. Utang na babayaran ni Dennis bukas. Kahit na, hindi pa rin maganda yung nakikita niyang ganyan ka na patay sa kanya. Sinasabi ko sa'yo, Abby, baka ikaw rin ang mapahamak sa ginagawa mong pagpapakyut dyan sa Dennis na yan. Kaya tumigil-tigil ka sa pag-arte mo ng ganyan sa kanya, ha? Papadudot ng unang beses na malaman ng best friend kong si Anton na may crush ako kay Dennis ay hindi niya kaagad yon nagustuhan. Ang sabi niya kasi ay hindi niya gusto ang pakiramdam niya para kay Dennis na para bang gagawa ito ng hindi maganda. Medyo nainis naman ako sa kanya kasi pakiramdam ko ay hinuhusgahan niya ang pagiging kargador nito. Siguro nga madalas na madungis tignan si Dennis dahil sa pananamit nito at palaging oily na mukha. Pero para sa akin ay mabait pa rin si Dennis at hindi namin dapat hinuhusgahan. Dahil nga sa hindi gusto ni Anton si Dennis para sa akin ay hindi ko na rin sinabi sa kanya ang tungkol sa unang beses na nangutang sa akin si Dennis, Papadudot. Pati na rin ang mga sumunod na pangungutang nito sa tindahan namin ay hindi ko na rin kinuwento pa sa kanya kasi alam ko na sisermonan lamang niya ako. Kaya lang naulit pa ng naulit ang pangungutang ni Dennis sa akin. Ang sabi niya, may sakit daw kasi ang nanay niya kaya kailangan niya ng malaking halaga. Wala akong pera ng araw na yon kaya doon muna ako kumuha sa kaha kung saan ay nakalagay ang pinagbentahan ng mga pagkain para maiabot ang pera kay Dennis, Papadudot. Grabe talaga ang midterm natin, Beshi. Nagputukan ng mga ugat ko sa utak kakapiga ng mga isasagot. Akala ko talaga hindi na ako papasa. Ako nga rin eh. Nag-aral naman ako pero parang wala dun sa mga inaral ko yung tanong sa midterm exam. Kung hindi lang talaga tayo graduating next year, magpapalit na ako ng course. Yun ay kung gagraduate ka. Grabe ka naman sa akin. Naigagapang ko naman kahit paano ang mga subject ko. Joke lang yun, no? Ay! Bakit ba kasi naisipan natin na accounting ang kuning course? Dumudugo tuloy yung ilong natin sa mga numbers. Oh, nandito pala si Anton. Hi po, tita. Mama, aalis po kayo? Oo, magwi-withdraw lang ako kasi may pinadala raw na pera ang papa mo sa bank account ko. Pangdagdag gastos din natin yon ngayong linggo. Okay po. Mabuti naman at ikaw ang nagbabantay ngayon dito sa tindahan, Abby. Kahit puyat ka kagabi sa kaka-review mo. Paano po? May binabantay ang customer na aray! Bakit mo naman ako siniko, Beshi? Ano yon, Anton? Wala po, Mama. Ang sabi lang po ni Anton, mas maraming bumibili kapag ako ang bantay. Okay. Oo nga pala, Abby. Ikaw ba ang kumuha ng 1,000 dun sa kaha natin? Para kasing kulang ang pera natin dun. Opo. Ako nga po, Mama. Ano po kasi, si Anton po. Nanghiram po siya ng pera nung isang araw. Ha? Ako? Oo, di ba nanghiram ka ng pera nung isang araw? Pandagdag dun sa tuition mo para makapag-midterm exam ka? Di ba? Ha? Oo. Tama. Oo. Ako nga po ang nangiram. Pasensya na po, tita. Ganun ba? Ayun nga po, Mama. Nanghiram po ng pera sa akin si Anton. Wala po kayo dito sa bahay. Kaya doon na lang po muna ako kumuha. Pasensya na po. Nakalimutan kong ipaalam sa inyo kasi nawala rin sa isip ko. Wala yon, anak. Si Anton naman pala ang nanghiram at para sa tuition pa niya. Walang problema sa akin. Nagtaka lang ako kung bakit kulang yung pera doon. O sige na, aalis na ako at baka matraffic pa ako. Ingat po kayo, Ma. Bye-bye, tita. Beshi, ano yun? Wala naman ako inuutang sa'yo. Shh! Huwag kang maingay. Baka marinig ka ng kapatid ko. Sabihin mo na kasi sa akin kung saan napunta yung perang hinahanap ng mama mo. Nanghiram lang. Sino nga? At bakit ayaw mo pang pangalanan kung sino siya? At kinailangan mo pa talagang gamitin ang pangalan ko? Si Dennis. Ano?
Pinautang mo ng 1,000 yung Dennis na yon? Eh, may emergency daw kasi sa bahay nila. Saka marunong naman magbayad yun. Paano mo naman nasabi? Teka, wag mong sabihin na ilang beses na siyang nangungutang sa'yo, ha? Naku, ayan na nga ba ang sinasabi ko? Masyado ka nang nagpapauto sa lalaki na yan. Alam mo, Beshi, hindi na talaga maganda ang pagbilog sa ulo mo ng lalaki na yan. Pero mas lalong hindi na maganda yung pagpapauto mo sa kanya. Ano ka, ATM ni Dennis na anytime pwedeng lumuwa ng pera para sa kanya? Kakaloka ka talaga, Abby! Papa Dudut, masasabi ko na mabait pa rin talaga ang kaibigan ko na si Anton kasi hindi niya ako nilaglag kay mama. Pwede kasi niyang sabihin noon ang totoo kaya ay kahit i-text kay mama na hindi talaga siya umutang ng pera sa akin. Pero dahil sa pakiusap ko sa kanya ay nagawa niyang ilihim yon, Papa Dudut. Sa totoo lang din ay kinakabahan ako nang magtanong na si mama tungkol sa pera na nawawala kasi hindi ko alam kung paano niya ako pagagalitan kapag sinabi ko sa kanya ang katotohanan. At sobrang na-guilty rin ako sa pagsisinungaling na ginawa ko sa kanya. Pinalaki kasi kaming magkakapatid ni na mama na hindi dapat nagsisinungaling lalo na sa kanila ng mga magulang namin. Pero nang mga panahon na yon, mas nangibabaw ang pagmamahal na nararamdaman ko noon para kay Dennis. Oo, alam ko na pagmamahal na ang nararamdaman ko sa kanya. Kaya ako nagagawa ang mga bagay tulad ng pagsisinungaling, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, hindi kaagad na ibalik ni Dennis ang hiniram niyang pera pero nagsorry naman siya at nag-explain. Sinabi niya na hindi pa raw kasi maayos ang lagay ng nanay niya sa ospital at marami pa siyang pinagkakagastusan. Mabuti na lang din at hindi na ulit tinanong pa ni mama ang tungkol sa pera na yon. Ganon kasi si mama kapag hindi kami masyadong nagigipit ay hindi niya naaalala kung sino yung may mga utang sa kanya. Minsan din sumubok ulit na manghiram sa akin si Dennis ng pera pero medyo kapos na ako noon. Kaya sinabi ko na sa ibang araw ko na lamang siya siguro mapapahiram kasi wala pa akong extra na pera. Mas naging close pa kami lalo noon, Papa Dudut, kapag mag-isa lamang ako sa tindahan ay pinupuntahan niya ako para makipagkwentuhan sa akin. Minsan hindi siya bumibili ng pagkain at kinikilig ako kapag sinasabi niya na makita niya lamang ako ay busog na raw siya. Ramdam ko noon na may pagtingin na rin siya sa akin at nahihiya lamang na magtapat ng nararamdaman niya. Kaya nangayain niya ako na magkita kami at tumambay sa may tabi ng ilog ay hindi na ako tumanggi pa. Dahil naniniwala ako noon na doon na siya magtatapat sa akin sa tabing ilog, Papa Dudut. Kasi sana ako sa'yo. Ano yun? Sabihin mo na, may booking ako ngayon. Utot mo, wala ka namang boyfriend ngayon eh. Ganun? May favor ka pero nilalait mo ako? O di sige, wag mo na lang sabihin yan para hindi mo na... Uy, joke lang. Alam ko naman na hindi ka nawawala ng boylet kasi ang ganda-ganda mo. Isa kang Diyosa sa ganda. Pero ayun nga, Beshi. Nagpaalam kasi ako kay mama kanina na magkikita tayo ngayon. Baka lang bigla akong hanapin at tumawag siya sa'yo. Sabihin mo na magkasama tayo Gaga ka talaga. Ilang beses mo na akong ginagamit na alibay Sino bang kasama mo ngayon at hindi ka na lang nagsabi ng totoo kay tita? Huwag mong sabihin na si Dennis yan kasi kakalbuhin talaga kita. Oo, siya nga. Nandito ako sa may ilog ngayon at hinihintay ko siya. Kimber, naku! Ano ba nakita mo sa lalaki na yan at dance ka sa
Huwag mo na nga akong sermonan. O teka, nakita kong papalapit na dito si Dennis. Ikaw nang bahala kapag tumawag si Mama ha. Thank you, Beshi. Bye! Hi, Abby. Kanina ka pa? Hindi naman masyado. Kararating ko lang din. Sorry Naligo pa kasi ako sa boarding house namin pagkagaling ko sa palengke. Gusto ko kasi na mabango at presentable ako sa unang date nating dalawa. Date? Sinabi mo bang date tong ginagawa natin ngayon? Oo. Di ba date na ang tawag dito? Tsaka alam mo naman na matagal na kitang gusto. Gusto mo ako? Oo nga. Bakit ba parang gulat na gulat ka? Hindi naman kita yayayain na mag-date tayo kung hindi kita gusto. Sorry, nagulat lang ako sa mga sinasabi mo ngayon. Ayos lang kasi ang sabi mo, hindi ka pa nagka-boyfriend, di ba? Oo, ganun na nga. Kitam? Kaya normal lang yung nararamdaman mo ngayon. Pero, seryoso ka ba talaga sa sinabi mo? Na gusto kita. Oo! Ang totoo nga, balak na kitang ligawan eh. Tsumetsyempo lang ako. Okay lang naman na manligaw ako, di ba? Oo, syempre naman. Ayos lang kasi wala naman akong boyfriend. May dala nga pala akong tinapay dito at saka inumin. Kain muna tayo? Sige ba? Eto oh. Salamat! Ang sarap ng palaman nitong tinapay Nagustuhan mo? Ako ang gumawa ng palaman na yan. Kaya naman palang sarap nito eh. Abby, oo nga pala. Di ba ang sabi mo nung isang linggo, mapapahiram mo ako ng pera? Nakakahiyaman pero baka pwede ko nang makuha yung pera ngayon. Yun ba? Pasensya ka na, Dennis. Pero hindi kasi ako nakahiram ng pera kay Anton. Hindi naman ako pwedeng humingi ulit kay Mama kasi bayaran ng tuition namin. Pasensya ka na ha. Pero di ba sabi mo mapapahiram mo ko? Malinaw yung usapan natin eh. Ilang araw ko naghihintay tapos ngayon, pasensya lang sasabihin mo sa akin? Hindi naman ako nangako Ang sabi ko lang, susubukan kong gawa ng paraan. Ang dami mo namang sinasabi. Alam ko na may dala kang pera dyan at nagpapakipot ka lang. Ibigay mo na nga sa akin yung pera para tapos na tong usapan na to. Teka nga, yun lang ba ang dahilan kung bakit ka nakipagkita sa akin ngayon? So tama nga si Anton. Gusto mo lang na maging close tayo kasi napapakinabangan mo ko. Pwede bang huwag kang nakikinig sa kaibigan mong bakla? Nahahawa ka ng kaartihan sa kanya eh. Hoy, Abby! Saan ka pupunta? Bahala ka na sa buhay mo, Dennis. Ayoko nang makipag-usap at makipagkita sa'yo. Abby, sandali nga. Mag-usap muna tayo. Abby, ano ba? Tumigil ka nga muna sa paglalakad mo. Kausapin mo muna ako, Abby. Teka lang, sabi. Kailangan ko na nga yung pera ngayon. O edi ikaw ang gumawa ng paraan. Tutal ikaw naman na may kailangan ng pera. Puisit ka? Bahala ka na talaga sa buhay mo. Hindi mo na ako ulit mauuto. Kapal ng mukha mo. Kahit kailan, hindi mo na ako... Dennis! Bakit mo ako sinaksak? Puta ka kasi ng putak eh. Kakarindi ka na. Papadudot magsasalita pa sana ulit ako nang maramdaman ko ang isa pang saksak sa may tagiliran ko. Nakita ko ang napakaraming dugo sa dalawang kamay ko nang mabitawan ko ang bag na hawak ko. Napatingin pa ako kay Dennis na noon ay may hawak na dugoang kutsilyo. Hindi ako makapaniwala na kaya niyang gawin yon sa akin, Papadudot. At sa pangatlong saksak na ginawa niya ay tuluyan na akong natumba sa lupa kasunod ang pagpikit ng mga mata ko. Narinig ko ang pagbukas ni Dennis sa bag ko at sa pagkalkal niya ng laman noon. Pagkatapos ay muli niya akong nilapitan. Hindi ako kumilos at nakapikit lamang ang mga mata ko habang ang dibdib ko ay napakalakas ng pagkabog nito. Ramdam ko na ilang saglit niya pa akong pinagmasdan bago siya nagsimulang maglakad palayo sa akin. Nakadapa ako sa lupa pero pakiramdam ko ay umiikot pa rin ang paligid ko. Nang maramdaman kong wala pa si Dennis ay nagsimula na akong gumapang habang sumisigaw at humihingi na ng tulong.
Hindi naman liblib ang ilog na yon pero bihira ang naliligo ng ganong oras doon dahil sa malamig na panahon. Papadudot, unti-unti ay mas lalo akong nakaramdam ng pagkahilo hanggang sa tuluyan ng bumigat ang talukap ng mga mata ko. Anton? Anton, ikaw ba yung nakaupo sa sofa? Abi, ako nga to. Diyos ko. Beshi, sa wakas gising ka na. Sorry, malabo pa kasi yung paningin ko. Pero mas malinaw na kitang nakikita ngayon. Aray! Oo, huwag ka munang kumilos. Ang sakit ng buong katawan ko. May mga tahi ka kasi kaya nakakaramdam ka ng kirot sa katawan mo. Hahawakan ko na lang tong kamay mo. Nasaan ba ako? Nandito ka sa ospital. Hindi mo ba natatandaan kung anong nangyari sa'yo? Kung bakit nandito ka ngayon? Masakit ang ulo ko. Hindi ako makapag-isip. Pero natatandaan mo ba nung huling magkausap tayo sa cellphone? Yung sinabi mo sa akin na kapag tumawag ang mama mo, sabihin ko sa kanya na magkasama tayong dalawa? Oo, natatandaan ko yun. Natatandaan mo rin ba kung sino ang kasama mo nun? Pumunta lang ako sa may ilog kasama si Dennis. Tapos sinaksak niya ako. Sinaksak ako ni Dennis. Gusto niya akong patayin, Anton. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Wala na si Dennis dito. Hinahanap na siya ng mga pulis ngayon. Kaya hindi ka na niya masasaktan pa. Abi! Anak! Gising ka na! Mama! Kakagising lang din po niya, tita. Mama, sorry po. Okay lang yun, anak. Tahan na. Kumusta na ba ang pakiramdam mo ngayon? Masakit po ang buong katawan. Hindi ko po masyadong maikilos. Huwag ka na lang muna masyadong gumalaw para hindi kumirot ang mga sugat at tahi mo. Mama, hindi ko po gustong magsinungaling sa inyo. Sorry po. Akala ko po kasi mabuting tao si Dennis. Ano ba kasing nangyari, anak? Bakit nandun ka sa lugar na yun? Nakipagkita po siya sa akin. Kasi ang sabi niya, gusto niya raw po akong makasama. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin ng totoo na siya pala ang kikitain mo? Natakot po kasi ako. Alam ko rin po na hindi niya ako papayagan. Hindi talaga kita papayagan kasi marami akong naririnig na hindi maganda tungkol sa lalaki na yon. Sinasabi nga rin sa akin ng ibang kapitbahay na pagsabihan raw kita na layuan mo na si Dennis. Mabisyo raw ang lalaking yun at gumagamit pa ng pinagpapawal na gamot. Pero hindi ako nakinig sa kanila kasi kilala namang kita. Alam ko na alam mo ang limitasyon mo at may tiwala ako sa'yo. Mama. Sorry po. Sorry po sa inyo ni Papa kasi nagsinungaling po ako. Ayoko talagang gawin yun pero hindi ko po napigilan ang sarili ko. Masyado po akong naniwala kaagad sa mga sinabi sa akin ni Dennis. Pinilog niya po ang ulo ko. Kinuha niya po ang loob ko. Kaya po nagawa ko siyang mahalin. Pero hindi ko po alam na masama pala siyang tao. Hindi ko po inakala na may masama siyang balak sa akin. Sorry po, Mama. Sorry po. Sorry po sa inyo ni Papa. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Nangyari na yon. Ang mahalaga ngayon, ligtas na ang buhay mo.
At nangangako ako na hindi ka na uli pa masasaktan ng hayop na yon. Gagawin namin ng papa mo ang lahat para magbayad siya sa ginawa niya sa'yo. Pangako yan, anak. Papadudot ang kwento sa akin ni Anton ay nag-worry raw siya sa akin nang hindi na ako sumasagot pa sa text niya kaya kaagad niya akong pinuntahan sa may tabi ng ilog na sinasabi ko sa kanya noon. At halos mahimatay daw siya nang makita niya akong duguan sa lupa. Binatatag niya lang daw ang sarili niya lalo na nang malapitan niya ako at maramdaman niyang humihinga pa ako. Nandun pa raw ang bag ko sa tabi ko pero wala na raw ang cellphone at ang wallet ko. Kagad siyang nakahingi ng tulong sa mga taong nakatira malapit sa tabi ng ilog at nagawa akong dalhin sa ospital. Maraming dugo ang nawala sa akin at ilang tahiraw ang ginawa sa sugat ko. Pero mabuti na lang daw talaga at walang maselang internal organ na tinamaan ang mga saksak na ginawa ni Dennis sa akin. Kaya kaagad na nailigtas ng mga doktor ang buhay ko. Papadudot nung unang araw na magising ako ay takot na takot talaga ako kasi pakiramdam ko ay babalikan ako ni Dennis para patayin. Sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko ay nakikita ko ang mukha niya nagigil at gusto kong saksakin. Yun din ang napapanaginipan ko sa tuwing makakatulog na ako kaya palagi akong nagigising na umiiyak at minsan ay nagwawala pa. Umuwi naman noon si Papa sa Tarlac at nagpapalitan sila sa pagbabantay sa akin ni Mama. Ayoko kasi talaga nang walang kasama sa kwarto at ayoko rin noon na patay ang ilaw. Para kasing nasa paligid lamang si Dennis noon at naghihintay ng pagkakataon na muli akong magawan ng kasamaan. Hanggang sa lumipas ang halos 2 linggo. Tuluyan na siyang nahuli ng mga pulis. Discharge na rin po ako noon sa ospital at nagkaharap na nga kaming dalawa sa presinto. Hindi ko na po napigilan ang sarili ko na maiyak sa takot nang makita ulit siya dahil parang bumalik sa isipan ko ang ginawa niya sa akin. Si Papa naman ay nagawa siyang suntukin ng 2 beses sa muka bago naawat ng mga pulis. Nalaman namin Papadudot na wala na pala talagang pamilya si Dennis at nag-iisa na lamang siya sa buhay. Madalas din siyang nakikita ng ibang kapitbahay namin na nasa sabungan o kaya ay nakikipag-inuman at napapaaway pa sa kabilang bayan. Sa madaling salita ay lahat ng mga sinabi niya sa akin ay puro kasinungalingan lamang para makuha niya ang loob ko at matuloy ang masamang balak niya sa akin. Hindi naging mabilis ang takbo ng kaso kahit matibay ang ebidensya na pinagtangkaan ni Dennis ng masama ang buhay ko. Ganon yata talaga ang paglilitis ng mga kaso dito sa bansa natin. Sadyang mabagal kahit nakalatag na ang lahat ng katibayan. Ganon pa man ay guilty pa rin ang naging hatol kay Dennis sa huli, Papadudot. Mahigit 10 taon nang nakalipas mula nang makaligtas ako sa pangyayaring yon. At hanggang ngayon ay nagsisisi pa rin ako at nagmahal ako ng isang lalaking kagaya ni Dennis. Nakapiit pa rin siya sa bilangguan at ang narinig ko ay may malubha raw siyang karamdaman na kung ano man yon ay hindi ko na inalam at wala na po akong pakialam. Hindi na rin ako nakakaramdam ng takot ngayon at mas nag-iingat na ako sa mga taong dapat kong kausapin at pagkatiwalaan. Papadudot, dito ko na rin po tinatapos itong sulat ko at maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng inyong programa na Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Abby. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever.